Linis tayo ng ano mga katropa, kadena. Yan, para naman kahit papaano bawas-bawasan yung ating kalawang sa kadena. I-maintain natin ng maganda yung ating kadena para in case na tayo may long drive wala tayong pangamba sa biyahe o pangamba na mapatiran dahil mini-maintain natin siya ng maganda. So kahit na hindi ganun kamahalan yung ating kadena, kailangan din nating alagaan ng mabuti. Nililinis at nilalagyan ng langis o yung pang lubricant sa kanya para maganda yung mga hindi magkudkuran kaagad o masira kaagad yung kadena at sprocket. Kasi kahit pa paano mga katropa, yan ay mga merong sumisiksik na dumi o mga buhangin ng sanhi ng pagkakakiskisan o pagkakasira ng mga roller ng kadena at nung mga ngipin ng sprocket. Alam mo yung mga katropa, kahit naman na hindi ka mahala ng ating ginagamit ng kadena, basta maalaga lang, tatagal yan. So ako mga katrops, pag nagbiyahe ako tapos nanggaling sa ulan, nilalangisan ko kagad yan. Nililinis ko muna bago ko lagyan ng langis o yung pang kadena talaga, pang chain lube kumbaga. Pero kung wala naman tayo noon, arin ang linisan muna natin, tapos saka natin siya lagyan ng langis ulit. Yan, ganyan lang mga katropa, maintain lang para naman nandun pa rin yung pagiging swabe ng ating kadena, hindi maingay. So gumamit lang ako ng mga katropa, yung Joy lang, Joy. Tapos para medyo naman tumapang-tapang yung sabon natin, yung pinanlilinis natin na tubig at Joy, hinaluan ko ng konting Sondrox. Yan. So ayun makakalinis naman siya mga katropa. Yan, ganyan lang. Alaga lang mga katropa. Isang idea na simple, pasok na pasok sa budget. Kasi yung iba naman mga katropa, may panglinis talaga sa kadena. So meron yun dito. So nga lang may kamahalan yung liquid na yon. Kaya ito na lang muna. Yan, linis lang. Ayan mga katrops, balik-balik lang natin. Siyempre alam naman tayo, hindi naman tayo laging may budget para pambili ng sa kanya. Alaga lang mga katrops. Yan, di ba? Napakasarap alagaan ng motor. Alam naman natin na katuwang na natin to sa hanap buhay natin. Hindi lang puro sa ride dahil sa nagre-ride tayo yan, Sondrox tsaka Joy lang pinaghalo ko mga katrops. So mamaya sasabuhin natin siya ng tubig. Yan. Isang mura pero epektibo. Yan, balik-balik lang mga katropa. So ayun mga katrops, isang panibagong video naman. Yan. So see you on my next video mga katropa.